Hello mga best! Welcome back again sa ating channel. Sa inyo mga bago dyan, nice to meet you and welcome mga best! At sa inyo mga patuloy na nanonood ng ating mga videos at nag-share ng inyong mga comments dyan. Maraming salamat sa inyo mga best! Sana nasa healthy, happy and safe life kayong lahat. At sa inyo mga nagtanong, sana naliwanagan natin kayo, hindi lang sa akin, kundi sa mga comments dyan sa baba mga best. Kaya pakibasa na rin pag may time. Kumusta naman kayo mga best? Medyo pagod ang lola nyo kasi kaka-start ko lang sa trabaho after more than 2 months. Sakit lang ang katawan mga besh, mga ganong factor. So, nasa bahay kasi kami kahapon at saka ngayon. Kasi holiday mga besh, kahapon sobrang pagod yung katawan ko besh, grabe. Medyo yung panahon ngayon dito, parang init sa tanghali. So, umaga medyo malamig pa siya. Parang nasa dalawa pa kaming sitwasyon, winter saka summer, mga ganong factor besh. Kaya minsan uso din yung mga ubo, sipon dahil sa ganyang panahon, mainit at saka malamig. Ganyan, kumusta na kayong lahat mga best? Magbasa ako ng ano, shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout sa mga nagpa-shoutout dyan at sa mga nagpa-ikot ng singsing mga best. Katuwaan lang kasi natin to best. So, pwedeng totoo, pwedeng hindi. Yung gusto niyang, halimbawa yung result nito is gusto niyo is go, go, go. Pero kung hindi niyo gusto, sabihin niyo, ay, picky naman yung singsing niya. So, ang ganong factor. So, parang ang singsing na to ay destiny talaga siya dito best. Kasi nga, maraming beses ko nung pinaliwanag na talagang kusang dumating siya dun sa surprise egg ng anak ko. So, para sa mga nag-request na magpaikot ng singsing, para sa inyong lahat, in one time, ikutin ko siya. Oh, saglit lang, ha? Kasi yan, into it. 1, 2, 3, go! Talagang merong gusto dyang magpaikot na gusto niya special. May ganun factor, te. Seryoso ka, te. Ganun. Ganyan. Ganyan ang gusto kong ikot, te. Yung talagang ikot na ganun. Merong sa gan... Merong naramdaman, merong nanonood sa akin dyan na nasa gitna siya, nasaktan siya, pero may pag-asa pa siyang nasa isip niya, best. Kasi bakit? Nasa ano siya eh, kalagitnaan ng broken-hearted saka sa himpapawid. Ang himpapawid kasi, ang ibig sabihin niyan is papunta ka na dun sa dream mo, best. Parating ka na sa paruroonan mo. Te, seryoso ka, te? Oo, feel ko lang. Yung ano, nasa gitna ka ng broken-hearted saka himpapawid. So, ibig sabihin, no, nasaktan ka, best. Kasi leksyon lang yan sa buhay mo, best. So, go, go, go. Stay positive in life. Hanggat hindi mo natagpuan ang tamang afam para sa'yo, sa dream mo, dream mong afam is... Ganun ang gagawin mo, best. Go, go, go pa lang. So, shoutout sa inyo mga nagpa-shoutout dyan. So, diretso na ako sa topic ko ngayon, best. Mostly, yung topic ko ngayon is sarili kong gawa talaga. Base sa mga sinesend nyo sa akin, ito yung sishare ko sa inyo. Ito yung mga tips, mga best. Paano nyo masigurong talagang mahal kayo ng afam ninyo? Ito yung mga tips na masisiguro nyo talagang seryoso ang afam ninyo. Mahal kayo. Unang-una, i-shoutout sa mga... For those who don't understand Tagalog, the topic for today is about how to make sure that the foreigner really love you. Ganon. So, that's all. Mag-Tagalog ko, best. Ayaw ang English-English ng halin. At saka, baka hindi pa tayo makapagsalita ng wala. Makapagsalita tayo wala dito, wala doon. Gising na anak ko, best. So, ang mga tips unang-una dyan is, maging totoo ka sa sarili mo, best. Yan ang shoutout kay Peter Gomez. Sa'yo, Peter Gomez, tamang ginawa mo, maging totoo ka. Talagang, sa inyong lahat dyan, maging totoo kayo, best. Huwag na huwag kayong magtago kung ano yung naramdaman ninyo. Huwag na huwag yung itago yan. Ibuhos nyo lahat yan. Unang-una kasi, sabihin nyo sa afam nyo na ito yung gusto nyo. Bakit kayo sumali dyan sa dating site? Bakit? Dahil gusto nyo maghanap ng tamang afam. Yung makasama nyo for the rest of your life. At gusto nyo yung afam na kayo lang ang mamahalin. So yan, idiretso nyo yung sabihin sa afam nyo, best. Sabihin nyo kagad, I'm here to find my future husband. A man who will love me and me alone. Ganun, best. At huwag na kayong masyado nakafocus sa bulsa, best. Best.
sa bulkan, bulsa ng afam nyo. So, focus kayo sa afam na mabait, masipag, at mahal kayo at kayo lang. Kasi lahat na magusto nyong gawin, magagawa nyo yan pag magsabay na kayong magsikap kayong dalawa. So, yan ang una ko talagang sinasabi sa inyo. Sabihin nyo diretso yung mga ayaw at gusto nyo para yung afam nyo is hindi na maligaw ng landas. Alam niya kung saan siya pupunta sa inyo, kung ituloy ba niya kayo o hindi. Kayo din, ganun din kayo. So, ano man ang laman ng isip ninyo, wag na wag kayong matakot, best, na sabihin sa kanya yan. Dahil sa simula pa lang, kung hindi nyo yan magawa, ibig sabihin tinakot nyo mismo ang sarili nyo. Bakit? Kasi natatakot na kayo, hindi nyo pa nga nasabi sa kanya. Malay mo, yung alam ng, yung nasa isip mo ngayon, pag isabi mo yan, is mas matutuwa sa'yo, mas magiging proud sa'yo yung afam nyo. Kasi ang afam, best, pag mahal kayo, walang pakialam yan kung ano man ang tatanong nyo, ano man ang nasa isip nyo, ano man ang nasa plano nyo, mamahalin niya kayo. At mas lalo yung matutuwa sa inyo pag sinabi nyo bakit. Kasi ayan nila yung nanghuhula sila, yung hulaan nila kung anong gusto nyo. Mas gusto sa mga foreigner yung sinasabi ninyo para in one time alam nila kung anong gusto nyo. Kasi para sa kanila, time is gold at saka yung pera, best, pinaghirapan niya. So, gusto nila magamit yung pera sa tamang paraan. So, gusto niya, halimbawa, may regalo kayong gusto nyong matanggap sa kanya. Diretso nyong sabihin na, this is, I dream to have like this. Hindi mo lang sinabi, hey, hello, bigyan mo ako ng ganitong regalo. Sinabi mo lang naman na, I dream to have like this. Ganong factor, best. Paikot-ikot pang may time. Huwag diretsoin kasi, parang ano naman, parang sabihin, hello, bigyan mo ako ng regalo. Tay, sinabi ko nga magpakatotoo ka, pero huwag naman masyadong ganyan. Balik tarin kayo natin yung sitwasyon. Siya yung gagawa niya sa'yo. Hello, gusto kong ganito. Ganyanin ka. Oh, medyo respeto ng konti. Mga paikot-ikot factor. Isipin niyo muna mabuti lahat ng nasa isip niyo bago niyo sabihin. Sabihin niyo, isipin niyo na what if ganito ang gagawin niya sa akin? Matutuwa kaya ako? Kaya ganun kasi dapat, besh, yung isip muna bago magsalita. Ganun. So, maging totoo kayo. Lahat ng gusto nyo sabihin nyo. Isa na yan sa pagsukat nyo kung talagang mahal kayo ng afam ninyo. Dahil ang afam na nagmamahal sa inyo, tanggap na tanggap, anuman ang pagkatao nyo, anuman ang pangarap nyo, handa yan na samahan ka sa pangarap mo at tulungan ka na matupad yung pangarap mo, best. Lahat ng mga problema mo, i-share mo rin yan. Tutulungan ka niya at bibigyan ka ng solusyon. Ganyan. Huwag na huwag kang matakot na mawala yung afam ninyo. Dahil, best, isinilang ka. Kasama ba yan? Yung naghihirap ka, nagdusa ka, kailangan mo ng taong tumulong sa'yo, nandyan ba yan? Wala. Na-meet mo lang yan ngayon. Huwag na huwag kang mahinayang na mawala iyan. Kasi ang totoong afam na mahal ka is nandyan yan para sa'yo, best. Anuman ang darating na pagsubok, nandyan yan. Eh kung hindi yan, sa mga sinasabi mo lang, sa mga tinatanong mo lang ngayon, inagagalit na siya. Hindi ka na niya type. Nagbago na yung feeling niya. It's obvious naman, best, na hindi ka niya type. Hindi yan ang tamang afam para sa iyo. Pag ginugugong pa rin yung sarili mo sa afam na salunga talaga sa mga gusto mo, eh, hinahanap mo na yung problema, best. Bakit? Problema na yan ngayon, tinutuloy-tuloy mo pa. So, yan ang sinasabi na ang desisyon mo ngayon, nakadepende yung future mo. So, pinili mo yung problema ngayon, eh, future mo, problema talaga, besh. Pili-pili pag may time, isip-isip pag may time, kaya ganon. So, yan ang payo ko sa inyo. Maging totoo kayo, sabihin nyo lahat ng gusto nyo. Pero bago kayo magsabi dyan, isipin nyo mabuti, siguraduhin nyo na pag sinabi nyo yan, ay hindi naman siya masaktan. May ganon. Halimbawa, yung ibig ko lang sabihin ng hindi siya masaktan, sinabi ko nga magpakatotoo kayo, pero hindi ibig sabihin na, hello, ganito nga gusto kong, ano, ganito ang gusto kong makamit sa buhay. Bigyan mo ko, foreigner ka, puti ka, di ba? Mayaman ka. Bes, hindi lahat ng puti is mayaman. Meron dyan na mas mahirap pa sa atin, mas nagdusa pa kasi sa atin. Nako, dito kasi sa ibang bansa, sobrang daming bayarin, bes, kaliwat kanan. Walang mura. Yung weekly na grocery, yung sabihin natin 11,000 pesos, dito, bes, ang madadala mo dyan, kunti lang. Sumigaw yung anak ko sa napanood niya. Yung madadala mo dyan sa 11,000 or kaya 10,000, mga ganyan. Weekly yan, bes. Yung grocery lang yan. Kunti lang madala mo yan. Diyos ko, mahina. Pag ako isipin ko yan sa Pilipinas, malaki na yan talaga, bes. Pero walang mura na dito kami nakatira. Wala kaming choice. Isipin nyo man na dito kami nakatira sa ibang bansa. Mapera kami. Wala. Wala, bes. Ano man. Parang sa Pilipinas din yan. Kung ano yung kinikita mo, ganun din ginagastos mo eh. Halimbawa, euros yung dito. Nandito kami sa Europe. Euros yung kinikita namin. Euros din naman ang ginagastos namin. Euros yung binabayaran namin. Euros lahat.
So wala din best kung hindi kami marunong, hindi kami madiskarte sa buhay. Walang matitira sa amin lalo na tumutulong kami sa pamilya sa Pilipinas. May pamilya kami dito, best. Marami kaming gastusin, marami kaming bayarin, marami kaming taxes. Tapos iniisip pa namin sa Pilipinas, kailangan talaga dito madiskarte ka. At kayo diyan nandiyan sa sitwasyon ngayon na hindi pa kayo nakapunta dito sa ibang bansa, huwag kayong mag-isip na porket nandito sa ibang bansa yan, mayaman yan. Best, pag nandito na kayo, masasagot lahat ng tanong nyo. Na, ganun din ako eh, nang nandiyan pa ako sa Pinas. Marami akong ganyan, halo, ganyan, ganan, ganan. Pero nandito na ako, best, na-realize ko lahat ng sinabi ko, ako mismo nakasagot. So, kayong lahat dyan na may tanong dyan, itanong nyo sa akin, sasagutin ko yan. Mga ganun factor, hanggat kaya kong isagot yan, sagutin ko yan, para kahit papano may idea kayo kung ano ang buhay nyo pag nandito kayo. Depende kasi yan, best. Ang paghanap ng foreigner, paswerte yan. Either makahanap ka ng foreigner, sobrang yaman, mabait pa, swerte ka dyan, best, jackpot yan. Pero pag nakahanap ka naman ng foreigner, simpleng buhay lang. Ang importante, masipag kasi, best, at mahal ka. Yun ang mahalaga dito, best, kasi anhin naman yung sobrang yaman, marami kayo. Sobrang yaman, wala kang silbi. Ganon factor, best, ganon. Simpleng tao lang siya, simpleng buhay lang meron siya, pero mahalaga ka at ikaw lang. Yun ang importante doon. Kung ano man yung dream nyo sa buhay, matutupan nyo yan pag sabay kayong nagsipag. Mga ganong factor, best! At kayong mga napapaos pa ang lola nyo. Pag kayong nangangarap dyan na makapag-asawa man lang ng foreigner, para kahit papaano mabago yung buhay nyo. Naintindihan ko kayo, best, kasi ganyan ang sitwasyon ko. Mangyayari yan, pray, magtiwala kayo sa Diyos, at hanggat hindi kayo nakatagpo ng matinong afam, huwag kayong huminto dyan. Go lang kayo, best. Yan lang yung advice ko sa inyo, para makatagpo kayo ng matinong afam. At pag nandito na kayo sa country nila, kung hindi naman siya mayaman, magsikap ka, kasi tulad dito, best, makahanap ka kaagad ng trabaho. Maraming paraan dito para makahanap ka ng trabaho. Pag nagtrabaho ka na, so nakakatulong ka sa asawa mo, sa mga gastusin dito, at higit sa lahat, nakakatulong ka sa pamilya mo, at galing yun sa sarili mong bulsa, best. So walang masasabi yung asawa mo kasi pinaghirapan mo yon. Ang mahirap doon, kung hingi ka lang ng hingi sa asawa mo, pabigat ka na masyado sa kanya pag ganon. Kung asawa mo hindi naman mayaman, tamang-tama lang kita niya, tapos hingi ka pa ng hingi, pabigat ka sa buhay niya. Isipin niya sana, hindi na lang siya nag-asawa, may ganong factor, best. Pero mostly talaga sa mga Pilipino, Pilipina, o sabihin natin mga gay o pure na babae, na nakapag-asawa dito, lahat na mostly pa, may trabaho talaga, best, may sariling trabaho. At saka yung mga afam ay mababait naman, naiintindihan kasi tayo mga ganon. Naiintindihan tayo, best. Kaya isa yun sa paraan na, ang advice ko lang talaga sa inyo, maghanap kayo ng matinong afam. Yun yung importante yun. Yun talaga. So, good luck sa inyo mga best. Sana may natutunan kayo dyan. Maging totoo kayo at huwag kayong matakot. So, magbasa ako ng konting message dito. Shout out kay Chuna Tahada. Big yes. Kay Blush Agua. Ako host, please, pa shout out. Oy. Ayan na, shout out kay Best Blois Agua. Yan, haha, bakit ba show me your feet? May mga show me your feet, Best. Kasi yung iba dyan is gusto makita yung mga pinagmula ng paa mo. Diyos ko, patawarin lang yung ano yung damit ko, Best. Ukay-ukay kasi to, Best. So, salamat sa kayo-ukay, magrong factor. So, bahala na ng kanidla yun. Sabi sa kaya pa ng kanidla. Bahala na kung anong itsura dyan. Yan. Mahala guys. Nakapag-advise ako sa inyo. So, Blois Agua. Shoutout sa iyo, best. Shoutout sa iyo. Sa lahat mga pamilya mo at kamag-anak mo at bahay mo. Shoutout sa inyo lahat. Kay Blois Agua. Yan. Assuming your fit ka kasi, best. Yan. Hello host. First time ko rito. Blois Agua. Welcome, best. Welcome sa iyo. Kay Ingrid Boss niya, ay yes madam, ay madami may ganyan talaga. Ang hirap din pag ganyan, ano, na di ka gusto ng anak, too complicated. Siguro gawin ko rin yung video kasi may update siya dito na yung afam niya, mas pinili na siya kaysa pamilya. Yun naman talaga, best. Kaya sabi ko sa kanya, advice ko talaga na be true to yourself. Magsabi ka ng totoo. Kaya yun sinabi niya, yung ano, kung hindi ka gusto ng afam mo, go. The feeling is mutual. May ganun. Huwag kasi kayong matakot na sabihin yung totoo, best. Nang naramdaman nyo dyan. Para alam ng afam ninyo. So, kung pag-afam kasi na hindi nyo alam yung anong gusto at ayaw nyo, so, hindi rin nila alam yung anong gusto nila, best. May ganun. Naguguluhan din yung mga afam. So, Arlie Nagal, follow up CC sa number ko. Phone, how
How about pag missing ang nakalagay? Pag missing ang nakalagay, best, ibig sabihin hindi ginagamit niya yan. Baka fake yung number niya. May ganun factor, best. Kasi yung sa mister ko, pag sinisearch ko, nandiyan talaga yan. Yan yung mga nagamit na talaga. Pero pag mga missing, may ganun factor, baka hindi na niya ginagamit, pina-reconnect niya, or kaya baka mali yung number binigay niya, or kaya talagang wala siyang number. Kay Kutay, hi Sally Tinay, ganun. Hello, shoutout kay Kutay, may ganung factor. Kutay. Ayan, natawa si Kutay. Maraming salamat sa panood mo, best. Kutay, I'm 56 years old, looking a fam. Go, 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 best. Sali ka sa mga dating site, makakahanap ka rin. Bambi Lozana, Lozano. Naku, nadali din ako niyan, ignorante pa ako. Norante pa ako dyan kasi hindi ko pa alam. Lesson learned talaga. O mga ganun, ingat kayo sa mga apam nang nanghingi ng pera sa inyo. Mas okay yung kayong bigyan kaysa kayong manghingi. May ganun factor, best. Kay Seth and Friends, mahirap yan pag patagong relasyon. Tama nga naman, mahirap pag patagong relasyon. Dapat bongga. Dapat walang tinatago, best. Kay John Lloyd Villa Senior, good morning Miss Sally, gusto sana humingi ng advice. Sure, ano ba yung problema mo, best? Problema ba yan sa kahit hindi love life yan, okay ba yan? Ano yan? Ano bang gusto mo dyan? Mga tips and mga ganon style kung paano magtagumpay sa buhay. May ganong factor, te. Ganong factor talaga. Bambi Lozano, may nakilala din ko taga Switzerland. Hirap niya ko intindihin kasi hindi siya marunong English. Gamit siya translator, kaya pag nag-video call kami, titigan lang, nag-message na lang para malaman kung ano sabihin niya. Nahirapan ako sa kanya, kaya di rin nagtagal. Mga ganong factor, best. Meron talagang Netherlands, saka yung dito sa Belgium, dito sa your country. Ang salita dyan is Dutch or Netherlands. So, mostly dyan, yung mga, lalo na pang medyo maedad na, is hindi talaga nag-English yan, best. Yung panahon nila is walang English. Yung salita nila is yun lang. So, nagsalita sila ng France, ng gano'n, yung iba. Pero mostly yung iba dyan, hindi nag-English. So, pag gano'n, sobrang hirap talaga. At saka nahirapan din siya, nahirapan. Huwag mo na ituloy, best. Maghanap ka na ng iba. Mga gano'n. Maliban na kung mahal mo talaga siya. So, go-go-go ka, dusa-dusa factor. Mga gano'ng factor. Pero kung hirap na hirap talaga, ba't ka na maghirap ng maghanap ng mahirap kung meron naman mas madali? Mga gano'ng factor. Kaya, PNW, ayaw ko din ng ganyan, siloso pa naman ako. Yung, alam mo, kung nakapag-asawa ka ng bisexual, yung affam, dalawang gusto. Gusto niya ng babae, gusto niya ng lalaki. Pag open-minded ka, best, tsaka kayang-kaya mo yan, so go, go, go. Pero pag mga tulad ko, tulad ni JP and me, na gusto namin ni isa-isa lang, so mga ganong factor, ayaw namin ng mga bisexual. Pwedeng friends lang, mga ganong factor, best. Si Joy Pianui is dati din siyang nagsisearch tulad ko. Nakahanap siya ng tamang afam at ngayon nakatira na siya sa country ng afam niya at meron na silang anak. May ganung factor. Kaya kayo dyan hanap-hanap pag may time. Sabi ni Joy Pianui, yan. Tama ka. Dapat piliin mo yung simpleng buhay lang at mahal ka. Dapat, best. Yung wag masyadong nakafocus sa bulsa. At importante, mahal ka yun. Shoutout sa inyo lahat, mga best. I hope makagawa ko muli bukas ng video, best. Tanghali na talaga. I tried to make another one video. So, ingat and God bless. And maraming salamat sa tuloy na panood. At mag-share ka niyong mga comments dyan, best. At mga ideas na gusto niyong gawa ng video. May mga ganong factor. Pwede rin kayong mag-share ng mga topic niyo. Or kaya gusto rin yung maghingi ng advice na kahit hindi love life, okay lang yan, best. Basta meron akong ma-share sa'yo, sa inyo, i-share ko yan. O tips kung paano magtagumpay sa buhay. Kahit pa paano, may nagtagumpay naman ang lola nyo, best. May ganong factor. May mga idea din ako i-share sa inyo pagdating sa mga ganyan. Marami na palang nag-comment sa about sa bahay. So, shoutout sa mga nanood dyan. Maraming salamat sa inyo. Sana patuloy kayong ma-inspired at mag-upload din ako anytime ng video. Pag natapos na yung part 3, may ganong factor, best. At baka mag-upload din ako ng mga tips dyan kasi marami din nagtatanong sa akin, best. Hindi ko na sila nabigyan ng pansin kasi nakafocus ako dito sa LDR. So, anytime pwede ko siyang i-gawa ng video. So, ingat and God bless everyone.